Hi. Hi, Marskil. Nakuha mo ba yung number ko, Marskil? May pasok na ba sige? Dapat doon siya sa TV room kasi nakaraan. Malapit na ako mawala. Mawala. Tapos, daming lamok dito. Yan. Oh, busy. Sinong busy? Ako katatapos lang maglinis. Yayamanin. Anong yayamanin? Yayamanin dahil hindi makita. Swimming pool, oh. Mayaman saan? Sa libag? Mayaman sa libag. Teka na matagpag hinuyan. Tabok na ato bangin nga camera. Nag-live ako kagabi, sandali lang. Twenty minutes nga lang kasi yung signal. Isang oras na ako. 2 minutes, 3 minutes na lang pala. Asa trabaho ka na? Oh, tudugtog ako. Malapit na yan makuha. Anong malapit na makuha? Anong malapit na makuha? Nag-ano yung Netflix po. Bakit? We added 74.
Malapit na yan makuha. Anong malapit ko makuha? Pwede naman di makuha yun eh. Hindi ba, gawin na. Tawid ko ano. Bahay ni. Ha? Bahay ni. Kay para nga taiya. Kakadhaak para palukdon. Di galit niya imkuan. Saan pat makukuha? Bahay ni. Napabayad. Diyan, ibig sabihin an kuan iyagin padara nga kan kuan. Busy lang siya kahapon. Kahit hindi makuha yun, okay lang. Barrio San Jose Official. Kahit hindi makuha yun, okay lang. Daming lamok. Talaga lang. May nilagang kamote. May kamote ba dyan sa Qatar? Siguro yung kamote dyan kasi laki ng ulo ng tao, no? Kasi yung lupa buhangin. Pero, sa tingin ko yung kamote dyan matitigas dahil hindi umuulan. Antok ako agad. Ay. Nabuhay uli yung aking domino cactus. Isang oras na ako. Hindi nga ako nakasuklay. Naglinis kasi kami. Mahaba ng buhok ko. Pagupitan ko ulit. Anong oy? Anong oy? Wala si ano. Nabati dito. Ano daw eh. Nini, wali pat langit. Ano tulog. May pasok ka, Marskil? Meron kang trabaho? Magpapaalam na ako sa inyo. Baka isang oras na rin ako. May get
Ah, kapatid na Juxi ka ba? Hello. Thank you sa pagpunta. Ako'y magpapaalam na dahil alam ko mga busy tayo, mga busy kayo, meron kayong trabaho. Ako katatapos lang, at lunch time na ulit. Salamat sa lahat sa inyong lahat. Kay Josie Cabases, kay Mars Skills TV. Ano to? Dudong po ka kanutoy ko at kay Nipi Ganda. Thank you. Bye-bye. Salamat. God bless. Happy Monday. Bye-bye. Thank you sa lahat.